Magandang araw mga Repa Pips! Meron naman tayong package na dumating. Ito, sa ating episode na electronics package. Ba't naman ito? Okay. Lex PH First Mile pa. Delivery Lex PH. Ang value niya, ang halaga ng in-order ay 327 pesos. Ayun. Pero ang value niya ay 285 plus delivery 327. Quantity 1. Okay. Sudyado pa. Galing sa Lazada. Okay, buksan na natin ng ating matalas. Ayun o, silyado po. Okay. Ayan. Okay. Ang laman, ito ay electronics components. Aba, nakaano pa ha, paputok na naman oh. Naka-tape natin yun. Okay, naka-tape pa rin. Yan, tanggalin natin. Hindi kaya ng hook. Ito ang ating electronics components. Kailangan ko nito. Wala na akong yun. Parang bala ng machine dun Ito. Yan. Ano ba ito? Carbon film type na resistor. Bus na ang mga resistor ko. Kaya umorder ako. Diba? Bus na Hindi umorder pag may pambili. Pag wala, tumigil. Ayun, mga carbon film resistor. 1,500 pieces na 1 ohms to mega ohms ang value. O yun 120k. Madami Oops. Ilang piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 20 pieces na 120k na carbon film resistor. 33k. Siyempre, 20 pieces din yan. 330k. Ba, assorted Pag ano-anohin natin. Ascending. 33. 680k. Dito yan. 680k. 5M6 ito 5 mega ohms. Dito ka 56k. Ba't maingay sa labas? Ano yan? Maingay pa rin. Teka, yan, tuloy natin. Oops! 56k. Dito ka. 68R. Gawin natin dito. 68. 56k. Yan na. Dami 1.5k. 1k5. 1.5k. Halo-halo. 7R5. 75.
ohms. Mahirap mag-assorted Dami. 2.2K. 7K5. Ibig sabihin 7.5K. 82R. Kita mo? 82R. Dito yan. Oh. 4.7K. Dami. Oh, 8.2K. 82K. Ito. 8R2. 8.2. Limot ko na ang notation 200K. Oh. 3K9. 56R. 1,500 pieces ito. Masyadong madami. Diba? Dami oh. Oh. Isa-isay natin. Mukhang ilang piraso pa ito? 2K. Ay, mahirap mag-assorted. 470R. 75K. 200R. 200 ohms. 390 ohms. 51K. 270 ohms. 68K. Oh, puputol na. 220 ohms. 5K6. 5.6 kilo ohms. 330 ohms. K. 820R o 820 ohms. 10K, 10,000. 15K, 22K, 4R7. So, ibig sabihin 4.7 ohms. 20K, 4M7, 4.7 mega ohms. 10M, 10 mega ohms. Dami. 1K, 75R, ibig sabihin 75 ohms. 150K, oh, 15R, 15 ohms. 300K, 510K, 6K8, 6.8 kilo ohms. 1M5, 1.5 mega ohms. 47R, 47 ohms. 100 ohms. 82K, 150 ohms. 47K. Ito, dami. 680 ohms. 560K. 39K. 470K. 180K. 120R. 1 ohms. May 1 ohm. 750K. 5R6. 5.6 ohms. 1 mega ohms. 222R, 22 ohms. 10R, 10 ohms. Dami. Sorted ko pa ito. Sorting. 100K. 3M3, 3.3 mega ohms.
22K, 220K, 220,000 ohms. 510R, 510 ohms. 39R, 39 ohms. Ito ba na 3K9, 3.9 kilo ohms. 8R2, 8.2 ohms. Ayun. 2R2, 2.2 ohms. 5K1, 5.1 ohms. 5M6, 5.6 mega ohms. Ayan ang pagbasa dyan. 3K, 3,000 ohms. 2M, 2 mega ohms. 333R, 33 ohms. 3K3, 3K3, 3.3 ohms. 3.3 kilo ohms. At 180R, 180 ohms. Balik tayo mga Repa Pips. Naubusan na ng ating SD card. So, yan ang laman. So, sorting ko pa yan. Yan ang 1,500 pieces na different values ng resistor sa ating electronics package. Okay?